Ito ang aming lunch today. Kebab Smokehouse. Ano siya? Ang tawag dito? Chicken. Chicken kebab. Buksan natin. Wait lang. Pero, 4 feet yung stick yan. yung stick ang 4 feet. Sakto lang sa ano ko. Sa height ko. 4'11 ako. 4'11 kasi ako. So, yung 4 feet. Ay! Tumulong kasi si mama. Naku, makalat pala. Easier lang yan. Kaya mo na bibili yung stick nito. Okay. Tapos kala mo malaki yung lumit. Hi everyone! So for today, unbox natin yung vacuum cleaner. Kasi yung ate ko wala nang ina-upload sa channel niya. Kakadating lang nito kanina from Shopee. Original nito is 1.8 something. Ginamit ko yung mga discount kinemerot sa Shopee. Kaya naging 1.7 na lang. Tada! Deerma vacuum 2-in-1. Ayan siya. Unbox na natin. Manual. Mga warranty kinemer roots. Pakita ko sa inyo naman. May basher. Ito yung laman. Nakuha ko na yung manual. Tapos, styrofoam. Then, ito yung mismo, ewan ko kung ano yan. Then, ito, umaba yung cord niya. Malamang. Sadan! Ito na yung mismong vacuum. Ito yung pang, ewan ko basta i-attach. Kausap ko sarili ko dito. Wala nang manual. Tatry na natin isalpak. Kaya ba yan? Tapos, ito is nalagay dito. Oh. Anong episode mo na nanonood sa atin ng Squid Game? Hanggang to ba yun? Ganyan. So, yan na yung itsura ng vacuum. Tatry ko na. Bye-bye. Hello! Happy Friday! Today, gagawa ako ng mini Kimbap. Nag-ano lang ako ng egg. Tcharan! Yes. Ano ko yun? Tawag dito. Sa slice ko yun. Meron na din akong carrots. And then, ito yung spam. Let's go.
spam naman. Tapos lalagyan ko lang siya ng ng soy sauce with sugar. Okay, luto na. Nasaute ko na yung carrots. May eggs na. Na-slice ko na. Tapos, ang napakatabang spam. Diba? Taba, diba? Mali-mali naman ako. Tapos, ito, yung pickled radish. And then, thank you, mother. Kinat na ni mother yung, ang tawag dito? Seaweeds. And then, may sesame seeds pa. And then, sesame oil. Okay, let's start. Happy Saturday! Tayo ay magmumukbang again. Indian food naman ngayon. First is ano to? Biryani rice. Another biryani rice. Ito yung beef masala. Ito naman yung chicken butter. Ito yung mutton korma. And then, ito yung cheese parata. Masarap yun kung mainit-init pa eh. Ito, hindi ko alam kung ano to. Sauce. Yes. Let's eat. Anong uunahin natin tikman? The rice first. Biryani rice. Biryani. Biryani rice. Ako din ako. Tapos, Tikman mo muna yung rice. kamayin. Yeah. Konti lang sa akin kasi gusto ko yung cheese parata. Ang lasa. Authentic. Ganito yung lasa. Very nice, very nice. Ano sunod natin titingnan? Chicken? Beef? Kahit na. Beef masala. Beef masala. Beef. Uy, ang lambot. Ang lambot niya. Hala, natutuwa ako. Authentic yung lasa niya. Lasang beef. Natutuwa ako. Hindi ka natutuwa. Hindi ako natuwa last week eh. Pag di nyo pa napapanood, ito yung link. Nalagay ko dito yung link. Yes. Ang sarap yung kumain. Yung rice.
rice. Sarap pag may sabaw na ito. Nagustuhan ni Mama yung rice. Dalawa lang ulit kami, ayaw ni Rain. Sarap, tsaka lambot. Anong rating mo, Ma? Sa beef masala? Beef 1 masala. to 10. 1 to 10. 1 to 10, mga 8. Ako din, mga ganun, 8, 9. Kuha niya yung lasa. Tsaka yung sa biryani, anong rate mo sa 8. Ano biryani? bang biryani yung kanin? Yes, this one. The long grain rice. Kuha niya yung lasa. Grabe. Hindi ko lang natin nun eh. Hindi ko alam kung nakuha nga yung lasa. Sinasabi ko sa'yo, authentic yung lasa ko. Kasi nung nag-work ako sa Abu Dhabi, may mga kawork akong chefs na Indian talaga. And ganyan na ganyan talaga yung lasa. Okay. Sarap. Next move. Pwede pala tayo pumunta sa India. Next natin is Makakain natin ito. butter chicken. Chicken butter. Kuha pa ako ng biryani. Sarap ng biryani. Ito yung chicken butter. Yes. Mother, tikman mo yung chicken butter. Chicken butter. Nakasilip sa likod namin. Oh, Yung malakay. chicken butter na. Ah. What can you say? Sarap. Sarap din. 1 to 10. Nakakain ko siya eh. Siguro mga 8 Nakakain mo. Mga 8 din. Mga 8 din daw. Ibig ko sabihin, pwede mong kainin. Hindi lang yung mga Indiano yung kumakain. Kahit hindi Indiano. Ako mga 8. Kaya nga, 8 mo. Ano ba sabi ko? Ako mga 8 din. Sarap. Is this rice? Oo, pero hindi masarap pag hindi mo nalagyan yun. Ano to? Matan. Immortal? Ito beef, masarap. Ito Mutton. Ano rate niya dito? 8. 8. Ito din 8. Ano to? Iba? Pork to? Beef yan. Beef masala. Anong rate mo? Wala. Yung sa biryani rice mo na. Parehas. 8 din. 7. 7. Eh, yung beef. Malambot diba yung beef? Third round ng kanin. Pasensya na ako kayo sa itsura namin. Kasi, kanina pa to in order. Yung nakaapang Ang dami drivers nag-cancel. na naman ako ngayon. Nagustuhan niya yung rice. Sarap. Mas better. Chicken. Nakikita ba si Parang Chicken butter. Anong rate mo? creamy. 8. Nakikita ba 8, si diba? Mongo? Akalain mo kumakain sila ng Indian food. Masarap yung chicken. Ang tawag dyan? Para pag pumunta tayo yung India, alam ko yung order Chicken ko. butter. Chicken butter. Masarap din to, diba? Yung beef Anong masarap. tawag dito? Biryani. Biryani. Doya biryani. Okay, game. Yan na, open na kayo sa iba't ibang klase ng food. Okay, next. Mutton! Mutton Get korma. the biryani there. Mutton korma. Charan. Baka ang biryani doon siya. Wala na to. Okay lang po, chapati yung Hindi, titikman na natin. aparata pala, sorry. Hindi siya pala spicy. Nasa? Sarap? Hindi. Ano, bet mo. Parang baka rin eh. Kalasa na yung beef masala. Ano rate niyo? Mm. Magugustuhan ko hindi. Isa pa ulit ito. 5. Ay, wag na. Okay, ito lang. Mas gusto ko yung yung beef masala. Ito? Ako din bet ko to. Not bad. 5 sa'yo, ma. Hindi trip ni mama. Hindi naman. Okay naman. Medyo malansa lang. Mga 7. Hindi tayo kasi sanay kumain. Malambot. Malambot siya. Malambot yung
Hindi tayo sanay kumain ng Tsaka lasang-lasa mo yung spices. Abangan mo next video namin, gagawin namin yung candy sa Squid Game. Order na ako ng star sa Shopee. Mura lang yun. Okay. Yung cheese parata naman. Cheese parata. Tadam! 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 Sarap to sa yung sauce. Ito ata yung sauce eh. Ito. Kailangan, may one more siya. Mga 8 din. Yung parata. Masarap siya. May cheese. Isaw-saw mo siya kailangan sa sauce. Mapundot na ka din. Sarap. Kailangan, may one more siya. Masarap. Sarap. Sarap, di ba? Sarap! I like it. Gusto ko yung cheese parata. 9. Ako din. Masarap yung cheese parata. Cheese. Masarap to pag mainit-init pa. Fresh. What can you say? Nangangaluling Sa na. parata. Masarap yung parata. Yun lang sauce niya ang hindi ko gusto. Ang cheese naman kasi kachan mo lagay, masarap eh. Ano sunod na cuisine natin next week? Thai? Ano tae? Thai food naman. Korean. Nakapag-Korean na tayo eh. Gusto ko ng fried chicken na boneless. Pero diretso ko. Link here for the Korean food mukbang. Ako na yung mukha ni mama. Ito po, Korean food mukbang. Just Wala naman yung beef. Chicken kainin mo. Ayoko. nagustuhan niya yung beef. Masarap yung sauce. Anong rate mo sa cheese? Ha? Cheese parata? 1 to 10? Mga 7. 7. Ikaw, Rain. Cheese parata. 8. 8. Ako 9. Sarap. Kainin na yun. Ito na mahiya. Gusto na ako. Ano Sa akin tawag? na lang daw yung cheese parata. Ate, anong tawag dyan? Hindi naman. Ito pwede sa'yo. Done! Ito pala yung restaurant na in-order natin. Al Jabrez Halal Restaurant. Ano siya eh, parang nakita ko, Pakistani and Indian cuisine siya. Sarap. Yes.